ano. Dito, sabahan mo kami guys. Naglalakbay kami dito sa maulan. Ayan na. Maulan na. Maulan. Ito na. Aeroplano na lumipad Naku, na. yan si Cel. Pababa na. Ang laki pala. Oh. Wala na. Lalapag laki. na yan. Ayan na. Saan ba? Malayo pa ito ba? Oo. Malapit na ba? Malapit na yan dyan. Emirates? Emirates ba yan? Ayan na yung sakyan ni Daisel. Siguro. Emirates. Oo, yan na yan. Pustahan tayo. Tanongin natin si Cecil. Yan na yan. Day, ano sinakyan mo? Yung Emirates? ba? Nakasalubong yun namin kanina eh. Nagsabi pa nga kami na ingatan yung bag mo. May milyones pa naman. Parking kataba. May bato yan. Dito na naman. Dito na. Pauwi na kami guys. Yes. Dito na naman sa toll gate na walang katapusang bayaran. Grabe, milyon ang kinikita. Diyos ko. Ang katapusang bayaran. Itong toll gate na to, hindi ka makakadahan hanggat di ka magbabayad ng piso. Grabe ka, toll gate. Grabe nga ngayon, business talaga is business, no? Oo, ganyan. Ito yung tunay na business. Oo. Walang ano ba, skip. Kasi pag wala kang load, pahintuin ka. Pag mali ka ng daan, sisingilin ka pa ng penalty. O, diba? Yun lang. Sino ba may-ari nito? Pilipinas ba o ano? Pilipinas. Ito? Oo. Dito sila kumikita eh. Dito sila kumita. Kaya nga sila maka-build. Dito sa belt na to? Oo. Dito? Kala ko, ano, ibang ano nito. Dito na naman siya. Ay, ayun, salamat naman, nakita mo. Buti, hindi lumabo yung ilong niya, nakita rin niya sa wakas. Oh, traffic na siya, oh. Traffic na, oo. Ayan, nag-umpisa na Ayan yung na. traffic. Kasi di ba pag ano bang oras yung rush hour nila? 5, 4:30, gano'n. 4:30 to, ano na, hanggang, mga 5, madalas 5 eh. Nabasa ng mga opisina yan, 4. Yan, Teo. Dito maraming kahoy-kahoy dyan, no? Ganda. Pag ikaw ihing-ihin na, pwede ka Pwede dyan. ka dyan. Yan nga lang, magpipinalty ka lang kasi bawal huminto dyan. Kaya nga ano to, expressway to eh. Eh kung masita ka, alam nga naman kung iihi ako din sa ano. Dito sa loob ng sasakyan. Yun naman ay nakakahiya naman yun. Una. Kawit. Nangangawit. Dito na kami sa Kawit. Dami po. Kawit, Cavite. Lamig dyan. Ang ganda dito sa gilid. Ang daming mga ano, Puno. mga puno-punong mga maliliit. Nag-green-green ng mga dahon. Ano yan dyan, Meralco? Planta. Planta, Meralco ba yan? Ewan, ano nga yung isa? May isa ba? Oh, may isa pa eh. Meralco at saka ano yung isa? Dala. Grabe, ano sports car. Galing mo ah. Malakas talaga. Mabilis Oo. yun. Sports Ang car laban eh. yan, te. Ang laban. Saan lang kasi yan? Ano rin dito? Ano daw yung drive-on lane? Ha? Masarap daw yung drive-on yung yung drive-on ano, lane. yung mga sports car daw. Lalo na pag yung open, Oo. ang open. Oh. Tulin daw yan. Natulog ng isa. Ha? Ano na nahubog? Akala ko natulog na yun nasa likod. Hindi ako nakakatulog sa biyahe. Bakit? Nasusunod Ako pag si Marlene yung kasama ko, hindi ako natutulog. Pero pag iba, nantok ako. Bakit ka na inaantok, te? Iwan ko. Sa, Oh, sige. Hindi kasi Sa madaldal sige. yung iba, no? Sa akin, bakit hindi ka nakakatulog? ang daldal kasi. Walang tigil eh. Oh. Akala ko tigil. takot sa pagdadrive ko. Hindi. Kasi madaldal ka. Wala, pag may mga pasahero ako, nako, usapin mo lang yan. Nasanay na rin ako. Doong sagat ang mga Ang sakit yun naman kung salita tahong-tahong. ang daldal, visit. Di
Di ba pwedeng pala kwento lang ako? Ah, sige pala, Oo, kwento. Joker lang ako. Oo. Masayang tao lang. Oo. Sayang tao lang. Tao, pakitang May tao problema. lang. Kahit may problema, isuksok mo lang Ay, yung grabe singit naman mo. to. Ay, grabe siya. Yan dapat ang tinatanggalin. Yan ang ano, pinaalis mo Hulihin. sa... Usok na yan. Palitan Grabe, niya. gusok. Ay, hindi na yan papasa sa ano, sa smoke ano. Smoke test. Grabe ang hindi. Grabe siya. Easy lang ako. Huwag ka mag-alala. Malabo. Malabo nga, ulan. Kasi ulan na palang Cavite, guys. Oo, ulan na. Kala mo naman, hindi na nga natapos ang ulan sa atin. Tag-ulan na ngayon, Berne. Wala na, magpasko na. Isang taon na yung party natin. Oo nga, tino yung lechon. Bilis-bilis naman. Tahong ni Carla. Ang Yan tahong-tahong. pala kinukwenta akong paninda dyan tayo, no? Oo. Kasi sabi sa akin dun sa ano, yung nagbili akong tahong sa may kinamot dati. Yung palang alam namin pala yung Dito yan sabi, kinukuha. dito sa Cavite, tahong ang pinaka ano dito, Oo. bestseller. Dito lang pala kinukuha ang pisting talong. Ay, Oo. talong-tahong. Tapos tingnan mo dyan, Day, sa unahan, Day, yung ano, mga bahay-bahay dyan, maliit. Oo. Yan. Yung yan. mga ginagawa, nilalagay na sa bagoong, no? Sa bote. Hindi yata, Day. Ano yan? Kalaba ata. Ano? Ha? Oh, Sige. at sa Ay, ano ba yun? Hindi, nilalagay sila dun. Taho. Tahong nga. Meron yan. Bagoong tahong. Bagong tahong? Ay, naalala ko yung namili tayo ng prutas dito, Lynn. Dito ba yun, te? Yung, dyan sa unahan pa, yung namili tayo ng melon natin, binibili natin. Oo, oo. Bakit? Na meron doon? Ulan man. Ambot lang. May lami ang pakwan pag ano. May init. Ulan? Oo. Masarap yan, tag-init. Pag Kahit tag-init. hindi masyado matamis. Mm-mm. Pang tawid, ano yan eh, uhaw. Ano, ere? Ano na yan dyan? Yung Ay, nakikita yung ano. Bawal yan, umintok dito. Kaya nga, ano yan dyan? Building dyan? Napando na nga yan. Ano yan, te? Yan yung, ano, island, cove. Ha? Island cove. Pogo. Ha? Yan na. Buo na. Hello, bilis naman. Bilis nga eh. Mga Chinese. Siyempre Chinese eh. Gagastos na talaga yan. Chinese ang, halos sa kupi na nga tayo ng Chinese. Ay, grabe sila, Kailangan no? din Dati palang resort yan, ha? Ha? Oo. Nakabak pala niyan dati. Eh, ako doon sa Google. Pinakita mo? Hmm? Tingnan mo dyan, te. Nakabili ng China eh. Wow. Sabi ako dyan. Tingnan mo, oh. Laki dyan, te. Oh. Laki. Lawak ha, pag nakapasok ka dyan. Lalo na pag sa baba. Ay, kaso Oo. sa baba hindi masyadong kita. Hindi na kaya na. Paano sa mga bahay dito? Ewan, anong gawin nila? Bayad na yan, te. Ninix na yan. Ano? Ayan, oh. Laki na, te. O, yan, oh. Tapos na yan. May Oo. nakatira na yan, te. Wow. Busog yata. Ayan, may mga nakatira na yan dyan. Ayan, oh. Ayan, oh. Ganda. Ito, dito, oo. Bang ganda. Hala, ang ganda. May ano pa sila Kaya tulay. na ano na. May patulay-tulay. Ay, ang ganda Ayan, naman. dyan ang daan. Island ko. Wow. Parang Singapore na. Oo. Parang China ganda. man. Kinokontra ka eh. Hindi kasi may China no. May island ko din sa Singapore man yan. Lagi ng dagat, oo. Kala ko sa amin eh, may anong island. Mayroon din kami sa amin eh. Island ko. Negros Oriental. Meron na doon. Yung sa ano, mga bato-bato ba? Nasa taas. Habang maglalakad ka, nandyan yung mga ano, matatalas sa mga bato. Okay, last ano. Radio speed now. Oh, Last toll gate. Ang pinakamahal na toll gate. Makalabas mo lang. si Ivy, nandito na kami sa ano.